Ayan o. Toppings. Tira bro. Sarap. Big. Gak. Hindi sa pagmamayabang pero meron kaming swimming pool dito. Hindi lang isa, kundi dalawa. Tingnan niyo mamaya, may mga kiddie pools pa dyan. Sarap. Ang dami. Bro. Okay guys, dahil hindi kami nakakuha ng kuryat, magpapansit na lang kami. Go bro. Okay bro. Try natin si paring Balds. Para naman ma-relax yung problema sa buhay. Next. Problema. Lalo na walang jet. Walang jet. Kaya yung isa oh, tingnan mo. Oh, naghahanap buhay. Si, sama kasi. Yeah. Okay guys, tara. Okay guys, nauna na sila para sting sa kasi Papa Emak. So, si paring Baldo sa kasi paring Robin yung kasabayan natin ngayon. Yan. Nag-bike na lang ako guys para maka-exercise naman tayo. Shout out nga pala kay Boy Bulitas. Boy Bulitas vlogging din siya guys. Yung papuntang palengke guys, yan. Yung diretsong daan papuntang San Jose. Shout out kay kay Kuya Anthony. Tagiyaw. Oh. Insit. Surprise pops. Grabing dalawa guys oh. Dito na tayo. Pasimuno talaga to. Iti lang. Dahil wala tayong nakuha kuryat bro. Wala tayong nakuha kuliglig. Ito na lang. Kasya tayo tayo? Sika. Dito na. Sika. Okay. 90? Ito guys yung Tagum Pancit nila. 80 pinamababa, 90 sunod, 100 pinaka special. So ito yung kubo guys. Yan. Kasyang kasya kahit 5 dito, 6. Ito yung mga sili. Sika si. Si. Isang kasok may? 90 lang. 90, 80. Ay 100 na lang, 100. Okay guys, try natin yung 100 na order. Ilan order mo? Magkano?
Isang daan. Kasi 80. Marami na yun. Okay guys, lumipat kami ng pesto kasi mukhang hindi kakayanin doon. Nice. Sarap. Yan yung templador ng bayan guys, si Bro. Gwapo din eh. Si. Shot mo si. Grabe naman. Yabang talaga. Oh, sabay sipol. Yabang nito. Lipit mo bol. Okay guys, mukhang gutom na yung mga kasama natin. Yan o, kanya-kanyang pesto no. Oh, feel at home. Nakataas pa yung paa. Yung isa naman, chill lang. Si bro busy sa ano, sa ay, nanonood. A few moments later. Sira bro. Yan na yung mga order nila guys. Ito yung 80. Ito yung 100. Ito yung 100. Yan o. Toppings. Tira bro. Let's get ready to rumble! Okay guys, at dahil gutom na kami, tignan nyo yung mga subo namin. Talaga namang naglalakihan guys. Sama mo pa ng mainit ang ulo kasi wala kaming nahuling kuliglig. So guys, kot! Okay, meron mo siya. Banato mo lang. Ayos guys. Lutong ng ano boy. Ito. Karahay. Okay, sa mga katapyas natin diyang hindi pa nakakatikim ng batil patong. Okay, pag napasyal po kayo dito sa Cagayan, try nyo po, napakasarap. At kung meron naman pong batil patong dyan, malapit sa lugar ninyo, try nyo po at hindi po kayo magsisisi sa sarap. Yun, the best ka talaga batil patong at pansit kabagan. Sabi ni Paristing, butas daw yung kanyang ilong kasi tumutulo. Kadul ka na isang taon. Mga magubo. Kariting. Okay mga katapyas, dahil sobrang daming tao, nahiya kaming mag-ingay guys. Kaya kasi sobra, lahat ng kubo puno, lahat ng lamesa may mga laman. So, ang mga naririnig na lang, yung mga tunog na lang ng pinggan at sa tinidor, kutsara guys. So, yan, tuloy-tuloy lang kain. Singhot, punas boy. Naku guys, dumating na nga yung talagang magpapainit sa amin at talagang tagaktak
yung pawis namin dyan guys dahil sobrang sarap ng sabaw ni Boss Dwayne. Iba ka talaga Boss Dwayne, lalo pa pag nilagyan mo yan ng sili at suka. Naku guys, napakasarap! Yan, at kanya-kanyang timpla na kami ng sabaw guys. Lagyan mo ng toyo, sili, at talaga namang mas lalong sasarap pa yung sabaw. Siguraduhin lamang guys na may baon kayong panyo. Di tulad namin, wala. Kaya damit-damit na lang yung ipaponas guys. Ram bro. Sarap. Makapalingat guys. At dahil tayo yung pinakahuling uubos ng pansit guys, eto subong partida na tayo. Tingnan niyo yung mga kasama ko guys, so, galit-galit ata sila, talagang walang imikan. Ganyan po kasarap ang sabaw ng Tagum's Pansiteria guys, sarap talaga. Sa paghigop naman ng sabaw guys, okay, kanya-kanyang diskarte yan. Pwede mong ilagay sa iyong pinggan, magtira ka ng konting noodles, pwede rin. Tapos pwede mong lagyan na naman ng sili. Pwede mo nga rin yun, yung pinggan mo oh. Pinapatagilid pa ni Paristing yung pinggan niya oh. Nanti. Tiwala niya ako, uubusin ko talagang sabaw. Busog. Nakabusog bro. Thank you, manager. Yun guys, sobrang busog tayo. Yun o, yung mga tropa natin, kanya-kanyang pesto. No, pinagpawisan ka ba ya? Big. Do, busog ka daw. Pares tayong pawisan ba ya? Sarap ng sili. Sarap. Sarap ng anghang. Gumatang lang atas niya yung ayubing na rin. Okay guys, kung gusto nyo pumunta dito yung mga taga poblasyon o kaya Karatig Barangay, Tagum's Pansiteria guys. Sarap ng luto niya guys, Boss Dwayne. Yan. Yan, nagmamadali na tong mga tropa natin kasi tinakas lang nila yung motor. Joke. Tayo papadyak tayo guys, papadyak. Takas na tayo.
Sipag talaga ni Boss Antonio, you know. So dahil busog tayo guys, yan, mapapalaban tayo ng padyakan. Yan, kasi malayo pa yung uwian natin eh, doon pa tayo. Akyat to. Ahon na malupit guys. Kaya chill lang. Balang araw guys, magkakaroon din ako ng ganyan. T-shirt na puti. Yung puting-puti guys, tapos sasabihin sa'yo, gulat ka na! Ibigyan natin pansit. Kanina guys, halos di ako makahinga sa busog sa kinain ko. Pero ngayon, nako, parang nagugutom na naman ako guys. Nako, buti pa tong dalawang to, pa-smile lang. Okay, kaya boy! Galang boy, hal! Okay guys, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel guys. Okay, nilibre ko na yung sarili ko guys kasi 5,000 subscribers na tayo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel guys. Sana dumami pa tayo. Please like, share, and leave a comment. Salamat guys at ingat!